Narito na ang mga nakakatakot na video na nakunan ng kamera. Sa video na ito, dalawang magkaibigan na sina Malia at Jasmine ang nagdesisyong gamitin ang Randonautica app para maghanap ng random location na pwede nilang i-explore. Sa una, parang normal na adventure lang ito, hanggang sa mapansin nilang ang lokasyong ibinigay ng app ay nasa gitna ng kawalan, isang lugar na halos walang bahay at nakakatakot pa ang daan. Sa kabila ng kaba, nagpatuloy pa rin sila hanggang makarating sa mismong location. Doon nila nakita ang isang maleta sa gilid ng kalsada. It's a dirt track. That's what I mean. Something's already nearly stopped us from going, and it's right here. I know exactly where it is, and it's like a one-way dirt track. It's sending us down this random road. Wait, let's just check the... What the... Oh my god, no, turn around. There's a fucking suitcase. Jasmine, no. Jasmine, no, turn around! What? What? No, I don't know what to just do. keep going, it's Did fine. you get it? Did you get yes, it? I got it, just keep going. Because that's a bloody suitcase with like plastic and twigs. I swear it had like plastic wrapped around it. Behind us, is there? Don't do that, I thought you saw something to my right. No. Sa una, mukhang ordinaryong maleta lang, pero nang lapitan nila ito, napansin nilang may likidong tumutulo mula sa loob. Nang silipin nila, nakita nilang may nakabalot sa plastik sa loob nito. Dahil sa takot at kutob na may masamang nangyari, agad silang tumawag ng pulis at mabilis na umalis sa lugar. Habang hinihintay ang report ng pulis, binalikan nila ang footage na nakunan nila at dito nagsimula ang mas nakakatakot na bahagi. Sa background ng video, sa may taniman ng mais, may makikitang matangkad at maputlang nilalang na tila nakatingin sa kanila. Ilang segundo lang itong lumitaw bago biglang nagtago sa mga halaman. Ayon kay Malia, hindi raw ito mukhang tao. Sa sobrang takot niya, sinabi niyang pakiramdam niya ay parang may skinwalker na nagmamasid sa kanila habang nasa lugar sila. Mas lalo pang naging misteryoso ang lahat ng sabihin ng pulis na patuloy pa nilang iniimbestigahan ang laman ng maleta, ngunit walang malinaw na detalye ang ibinigay sa kanila. Kaya ang tanong, random coincidence lang ba ito ng app? May taong nagmamasid lang ba sa kanila? O may mas madilim na nangyari sa lugar na iyon? Sa video na ito na in-upload sa TikTok, makikita ang isang empleyado na nagtatrabaho sa gabi sa loob ng isang haunted house attraction. Tahimik lang siyang naglilinis at nag-aayos ng paligid. Isang normal na gabi, walang kakaiba. Pero nagbago ang lahat nang lumapit siya sa isang mannequin na medyo nakakatakot na talaga kahit hindi gumagalaw. Habang dumadaan siya, biglang gumalaw ang ulo ng mannequin. Hindi ito mabagal o parang mechanical na galaw. Mabilis at biglaan ang paglingon nito. Isang galaw na mukhang hindi dapat mangyari kung walang tao o kontrol na gumagalaw dito. Pagkapansin ng empleyado sa nangyari, napasigaw siya at tumakbo palabas ng kwarto. At honestly, sino ba naman ang hindi matatakot sa ganun? May ilang nagsasabi na baka animatronic prop lang ito na nag-glitch. Dahil normal naman sa haunted houses ang may mechanical na kagamitan. Pero may isang detalye na nagpapaisip sa maraming nakapanood. Ang galaw ng ulo ay hindi katulad ng typical animatronics.
Isang ina na si Mandy ang nakatira malapit sa kagubatan kasama ang kanyang 2 anak. Isang gabi, nakatanggap siya ng motion alert mula sa kanilang trail camera at doon nagsimula ang bangungot. Sa footage, may maririnig na nakakatakot na boses na humihingi ng pahintulot na papasukin siya habang may kasabay na pagkakamot at pagkatok sa pinto sa kalagitnaan ng gabi. Isipin mo iyon, walang tao sa labas pero may kumakatok at tila may gustong makapasok. Hindi pa doon natapos ang lahat. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap siya ng panibagong motion alert pero ngayon galing na sa kwarto ng kanyang anak sa 2nd floor. Nang tingnan niya ang kamera, isang nakakatindig balahibong eksena ang bumungad sa kanya. At habang nakatutok ang kamera, may lumitaw na maputlang mukha na pilit sumisilip sa loob. Tila sinusubukang makapasok o makita kung sino ang nasa loob ng kwarto. Mabuti na lang at may child lock kaya hindi ito tuluyang nabuksan. Pero hindi pa rin dito nagtatapos ang misteryo. Sa ibang gabi, nahuli naman ng outdoor camera ang isang anino sa bubong ng bahay na parang isang tao nakamasid sa bahay mula sa itaas. Dahil sa sunod-sunod na pangyayari, tumawag na si Mandy ng pulis upang halughugin ang buong paligid ng bahay. Ngunit matapos ang masusing paghahanap, wala silang nakitang kahit anong bakas ng tao. Walang yapak, walang ebidensya, walang kahit sino. Kaya ang tanong ngayon, kung walang tao sa paligid ng bahay, sino o ano ang kumakatok, sumisilip at nakatayo sa bubong sa kalagitnaan ng gabi? Sa clip na ito, nagsimula ang lahat sa malalakas na kalabog na narinig ni na Mark at ng kaibigan niya mula sa loob ng bahay. Sa sobrang lakas ng ingay, inakala nilang may magnanakaw na naninira ng gamit kaya nagpasya silang silipin kung ano ang nangyayari. Pagpasok nila sa kwarto, wasak ang paligid, magulo ang mga gamit, parang may naghalungkat o nagwala. Ang mas nakakatakot, walang tao sa loob. Nakalock ang mga bintana, walang tao sa closet. Walang paraan para may nakapasok o nakalabas. Doon na nila chinek ang security camera at dito nagsimula ang tunay na bangungot. Sa footage, makikita ang isang plato sa loob ng kwarto na biglang tumilapon na parang may hindi nakikitang kamay na humahawak dito. Walang tao, walang anino, walang kahit anong gumagalaw sa paligid. Sa huling video na ito, nagsimula lang ang lahat sa isang simpleng recording para sa girlfriend niya. Wala siyang inaasahang kakaiba. Normal na gabi, nanonood lang ng TV. Pero habang nagvi-video, may isang detalye na napansin niya na agad nagpabago ng lahat. Sa may siwang ng pader, may makikitang mukha na tila nakasilip mula sa dilim. Isang mabilis na sulyap lang, pero sapat para mapatigil siya at mapatanong kung may ibang tao ba sa loob ng bahay. Sinubukan niyang sundan kung saan ito galing. At dito lalong naging mas nakakatakot ang sitwasyon.
habang papalapit siya sa pintuan ng isang lumang kwarto. Isang kwarto na matagal nang hindi ginagamit at laging nakalock ay biglang gumalaw mag-isa. Walang hangin, walang tao, walang anumang makikitang dahilan kung bakit ito gagalaw. Doon niya napagtanto na hindi niya kayang iwanan ang kwarto na iyon nang hindi nalalaman kung ano ang nasa loob. Kaya nagpasya siyang buksan ito at kumuha ng litrato sa loob. Isang mabilis na larawan, sapat lang para makita kung may tao ba roon. Ngunit nang balikan niya ang larawan pagkatapos, doon niya nakita ang pinaka nakakakilabot na detalye. Sa loob ng kwarto, sa bahagi na hindi niya napansin, may isa pang presensya at malinaw na hindi siya nag-iisa sa bahay.